Hello guys, kain tayo. Ito yung aking hapunan. Ang aking kausap. Ang aking asawa. Nanonood ng video. Kain tayo guys. Hindi na ako mag-intro kaya nahiya ako ng judge eh. Luto ako ng paksaw na pata. Tapos meron akong ginisang sardinas na may gulay. Meron din akong bagoong na na pusit. Masarap yan siya. Tara. Kain. Try natin yung aking niluto. Paksiw na pata. Sarap. Yung anak ko kumain na eh. Ano lang kinain niya? Donuts lang. Alam, sarap. Kanina pa ako gutom. Tiniis ko lang kasi nagsaing pa ako ng kanin. Meron siyang mga maliliit na paapa eh, oh. Parang baby foot siya ng baboy. Ito, malalaki na to eh. Dito na ako kahit medyo nahiya ako nandyan siya. Natamad ako magsit-sit sa kwarto. Ayaan mo siya. Sarap. Diyan na natin lagay. Okay pa kaya to? Sarap. Maanghang. Kasi nilagyan ko nito sili. Nung niluto ko siya, nilagyan ko nitong sili. Korean sili. Sarap. Sarap kumain ng nagugutom. Dami kong pagkain sa table. Ito, akin lang to. Sa kanya ito, oh. Ang dami dito. Ano yung pagkain niya? Sa akin naman, Philippine food. Pusit siya eh. Iba talaga yung nakakain nakakamay, no? Sarap ng luto ko. Ang lambot. Siguro tagal ko siyang binabad. Ito. Nilaga pala. Dalawang oras mahigit. Lambot, no?
Sarap. Ito maganda siya kasi hindi siya taba, collagen siya. Dito sa Japan, guys. Mahirap kumilos dito pag foreigner. Lalo na pag yung palipat-lipat ka ng bahay. Hindi basta-basta lilipat ka lang ng bahay dito. Pag ayaw mo na sa tinitirhan mo, ay lilipat na ako, lalo na pag foreigner ka. Kasi dito, lalo pag foreigner ka, hindi ka basta-basta. Kasi, kailangan mo na ang garantor pag lumipat ka ng bahay. Kailangan yung garantor mo pure Japanese citizen talaga. Hindi ka parerentahin dito ng mga apartment, ng mga kondo. Pag wala kang garantor na hapon. Kaya mahirap. Tsaka minsan pag foreigner lang, titira. Depende din to sa may-ari. Ayaw nila ng mga foreigner. Pag alam nila minsan foreigner, tinatanggihan nila. Depende din sa may-ari. Depende sa may-ari, ha. Pag alam nila foreigner, ayaw nila. Hindi katulad sa atin, pag ayaw mo na sa apartment, lilipat ka na, no? Basta may pera ka pang hulog. Dito kahit may pera ka, depende sa may-ari, ayaw nila. Kasi, ayon lang sa survey dito, mga 40% nire-refuse nila pag foreigner yung mangungupahan. Lalo yung mga walang kamag-anak dito. Mahirap. Bakit ba? Nadi-discriminate na kaagad nila, ayaw na nila kasi tayong mga foreigner, pagkakaalam talaga nila, maiingay, noisy, sinky. Parang pagkakaalam nila, lagi nagkukos ng mga gulo. Foreigner, hindi ko lang sinabing Pilipino. Siyempre kasama na yung ibang lahi. Pero take note, hindi lang foreigner yung kanilang nadi-discriminate.
May hapon din. Pero, ito yung mga kalalabas lang ng kulungan, mga ex-convict, yan. Mga senior citizen, mga disabled, mga sex workers, pati single parents, oo. Natanggihan nila. Kasi iniwasan nila. Pag ex-convict, wala pang trabaho, baka hindi magbayad. Mga senior naman, mga matatanda na baka hindi rin makabayad, baka anong mangyari. Parang tingin nilang walang kakayahan magbayad, continuation magbayad ng bill. Kahit sabihin mo matatagal na kami dito, nandito na kami. Kahit sabihin mong Japanese citizen na, halimbawa Pilipino ka tapos naging Japanese citizen ka, mahirapan ka pa rin mag-rent on your own. Kailangan talaga may guarantor pa rin sila. Lalo na, iniwasan nila. Hindi masyado makaintindihan sa salita. Na sabihin, in-explain namin sa'yo yan, ganito, ganyan, ganyan. Tapos hindi naintindihan. Nandun yung gulo. Kuha pa tayo ng kanin. Ang sarap ng pusit, oh. Bagoong na pusit. Oo, nadja-judge nila kaagad. Nadja-judge na nila pag mga ganun yung mga client nila. Sa atin, wala. Basta alam natin, mangungupahan, may pambayad. Dito kahit may pambayad ka, mahirap talaga pag naging dayuhan ka sa ibang bansa. Maraming mga limitations. Pera na lang siguro pag halimbawa capable kang magsulat ng kanilang mga kanji, mga ganyan. Marunong ka magsalita, nag-aral ka talaga dito. Sobrang tagal mo na dito. Capable ka, may sarili kang kumpanya. Ayan, pagbibigyan ka nila. Yung alam mo parang wala silang poproblemahin sa'yo. Yun. Capable na capable ka sa kanilang gusto. Ang laki, oh. Ako lang naman kakain yan. Gutom na gutom ako kanina. Nalipasan yata ako ng gutom. Kaya parang yung kain ko, parang kunti lang na ilagay ko sa tiyan ko, parang na full agad. Pero gutom na gutom ako kanina.
Mm. Ang daming maliliit. Lambot, oh. Lambot.